this is Carl Bisaya. Nagbabalik na naman tayo mga kabisdak. Mga kabisdak, kumusta na pala kayo? Ilang days na lang kayo mag-Christmas na po. So, nagbabalik na po ako dito ngayon. So, mag-review na naman tayo ulit mga kabisdak itong bag na to. Itong bag na to guys ay mga kabisdak ay tinatawag to na The North Face Rolling Thunder 30. Ayan, ang model po nito. Ito pong bag na to mga kabisdak ay heavy duty po to. So samahan niyo po ako, ipapaliwanag ko po sa inyo kung ano pong mga features nitong bag na to. Kasi durable siya, quality, high quality, and comfortable sa pag-travel. So dito muna. So mga kabisdak, papakita ko na po sa inyo kung ano yung mga features nitong Rolling Thunder 30. So ito po yung una-una mga kabisdak. Ito yung main compartment niya. Papakita ko. Ito po yung mga kabisdak. Ang zipper niya, dalawang zipper. Ito yung main compartment. So makikita niyo yung kabisdak, pwede ka mag-load dito ng up to 40 kilo. Yan. So, natin ito. Gusto natin yung mga kabisdak para ay makita niyo talaga kung ano yung nasa loob. Under na 30, ito yung main compartment niya. So kung makikita mo mga kabisdak, ito mayroon siyang bar dito sa gilid. Ito. Kasi ito po yung support niya. Kasi minsan kasi sa mga mag-travel ka, like sa aeroplano, minsan kasi binabalibag yung mga luggage. So yan po yung support niya. Ito makikita mo yan. Ang ano na ito. Ito. Yan. So ito yung main compartment. So maglagay kayo yung mga damit dyan. Nasa inyo na po yung kung i-roll nyo or mas maganda i-roll nyo para more may ilagay ng mga clothes nyo. Yan, or shoes or something na etc. na po yung gamitin. So mga kabisdak, ito na yung main compartment niya. Ngayon, mayroon din po siyang maliliit na pockets dito. Pwede nyo malagyan ng mga small items. Ito po. Yan. So, papakita ko ulit sa inyo mga kabisdak. Itong zipper pala nito, mga kabisdak, ay same sa ni-review ko before nung duffel bag na made siya sa carbonite. So, carbonite. So, pag sinabing carbonite, mga kabisdak, matibay siya. Yes ko lang po, yan. So, dalawa po siya. Yan. Kaya ginawa siyang ganito kasi pwede ka maglagay ng padlock dito. Ayan. So, kikita mo to. Ayan. Pwede ka maglagay ng padlock. Ayan. So, yan po yung purpose niya. So, ito yung main compartment. So, ngayon, mga kabisdak, mayroon pa siyang ibang compartment, extra compartment kung tinawag nila. Ito, pwede ka rin mag-load dito ng mga shoes mo. Mga dirty clothes, pwede mo ilagay dito, mga kabisdak. Ayan, pwede bang mag-load dito? Mga dirty clothes. Ayan. At itong, ano ito mga kabisdak, itong Rolling Thunder 30, mayroon po itong hawakan both side. Ito, kikita mo to. Ito po. Ayan. At mayroon din po ito dito sa gilid. Mayroon dito sa harap. Ayan. At mayroon din po dito. Kikita mo. So, kung halimbawang i-carry, kung mayroong buhatin to, so both sides po pwede nyong mabuhat kasi may hawakan siya. At mayroon din po siyang pocket dito, kung bakit na maliit na pocket. Yan mga kabisdak. So ipapakita ko sa inyo ang mga pocket niya. So main compartment, ito. Extra compartment. So dito ka mag-load ng mga dirty clothes. Dito rin po pwede nung malagyan ng mga shoes din po na extra na shoes, slippers or whatever, pwede mo ilagay ito. At mayroon din po siyang maliit na pocket din po, ang passport or mga case, yan. At ito pala mga kabisdak, may kikita nyo to,
Ang purpose po nito mga kabisdak ay pang-lock po. Halimbawa, kung mayroon kayong backpack, so pwede nyo ilagay to, ilagay yung backpack dito, tapos itali nyo yung backpack nyo, so pang ano yan, tapos iganon nyo lang, para safety yung backpack nyo guys, mga kabisdak. So ito yung purpose niya, para dito po. Yan. Kahit mag hold kayo nitong travel bag na to, nandito po yung backpack, so easy, hindi siya malalaglag kasi mayroon siyang lock na ganito. Yan. So close mo natin mga kabisdak. Ito, maganda talaga itong mga kabisdak kasi heavy duty po siya. At ang materials na ginagamit po talaga nito mga kabisdak ay water repellent to. At kahit maulan to, maulan-ulan, walang problema po kasi yung materials na ginagamit niya ay parang sinabi ko before sa gaya sa duffel bag na parang trapal siya, pero hindi naman trapal. Ayan. So, pang ano talaga, pang ano sa mga ulan-ulan. Ayan. So, tinatawag na siya na water repellent. Itong at mga kabisdak, may pakita ba ako sa inyo? Itong handle niya mga kabisdak ay ito po ay made po sa stainless po to. Ayan. So, hindi siya kakalawangin kasi made of steel siya. Ayan. Ayan. Dito lang po, press na po ganun. Ayan. So, ito po yung mga tagilid po. Pag hindi mo to, nakikita mo itong red button. Ayan. Kung hindi mo yan i-click, so hindi yan na angat to. Kailangan i-click mo to para at ang wheel po niya, mga kabisdak, ito, ay easy po to, madaling linisin. At ang kagandahan lang po nitong wheel na to ay heavy duty din po. Itong wheel na to. Dalawang wheel yan guys, mga kabisdak. Madali siyang malinis. Pwede nyong tanggalin yan, pwede yung i-remove, linisan nyo. Kasi ang gamit po niya ay Allen wrench, ang tools nito. Pwede nyong tanggalin yan para hindi kayo mahirapan. So ito po yung Rolling Thunder 30. So mga kabisdak, ang price po pala nito ay nasa around 18,000 sa pesos po. Sa KD po nito 114 sa regular price, itong price na to. Rolling Thunder 30 ang price nito. Mga kabisdak, sa amin dito ngayon, ang kulay lang po ay itim. Pero mayroon din po to dati available na green at saka yellow ang combination nito. So, ito po yung Rolling Thunder 30 mga kabisdak. Yan. So, kita nyo, maganda ito pang travel. Lalo na yung mga not out na country. Ayan. So, ulitin ko mga kabisdak. Ang maximum na i-load po nito ay 40 kilos. Okay? Pag empty po siya mga kabisdak, nasa mga 4.5 kilos lang po. Ayan. Kung wala siyang laman, yan, 4.5 kilos po. Ayan. So, yung 40 na i-load mo, mabuwasan nyo ng 4 na kilo at kalahati. Ito. Kasi, sabi nga nila mga kabisdak, more daw heavy ang traveling bag mo, yung luggage na to, more quality at more talagang durable. Yan. So, ito na yun. So, wag na kayong, bili na kayo talaga ng mga heavy duty na mga bag na kagaya nito. Ayan. So, ang ganda, di ba? Ayan. So, sana mga kabisdak ay mayroon na naman kayong matutunan sa pagre-review natin itong The North Face Rolling Thunder 30. Itong bag na to na luggage bag. Yan. So mga kabisdak, ulitin ko lang, hindi lang pala ito ang mayroon din po kaming Rolling Thunder 22, yung maliit-liit ng kunti nito, at Rolling Thunder 36 ang size niya. Mayroon kami yung pinakamalaki, yun yung Rolling Thunder 36 na wala siyang handle. So, abangan nyo yung next kong mga vlog, mga kabisdak, ipapakita ko sa inyo yung pinakamalaki nito, yung Rolling Thunder 36.
Kasi wala yun eh. Iba ang shape ng iba ang picture din yun. So mga office dito lang po ako at sana po ay sa mga hindi pa nakasubscribe sa akin, paki-subscribe at paki-like na lang po at paki-share. Salamat po.